Ayan na nga guys, magandang gabi na naman ulit sa ating lahat. At muli na naman tayo nagbabalik dito sa maliit nating channel. Ayan. At ngayon mga guys, nandito tayo sa may Calasiao, Pangasinan. Ayan. At ito, nandito tayo sa may tulay nila mga guys, no? Sa may barangay Nalsian. Ayan. Ramos Bridge. Ayan mga guys, no, napakaganda ng pailaw nila dito sa bridge. Yan, sa may barangay Nalsian, Calasiao, Pangasinan. Yan, nakikita natin mga guys, napakaganda oh. At ayan, pinapasalamatan ko lahat ng mga sumusubaybay dito sa maliit nating channel. Ayan, maraming salamat. At maraming salamat din sa mga sponsor. Ayan. At sa lahat ng mga viewers natin dito sa bayan ng Calasiao. Ayan, shout out sa inyong lahat. Napakaganda mga guys, no? At pinapasalamatan ko rin pala si John Lister Centeno. Ayan, yung tumulong sa atin dyan sa bayan ng Calasiao, ano? At nasiraan tayo, siya yung tumulong sa atin. Ayan. Shout out sa iyo, Sir John. At mabuhay po kayo. Napakabait nyo po. At ayan, shoutout din pala dyan sa US, sa lahat ng mga kababayan natin na nandyan. Ayan, lalo na kay Sir Leo Digario Bersusa at kay Sir Gis 619 or Johnson Bersusa. Ayan. At kay Sir Bobby Ballesteros. Ayan, Merry Christmas po, Sir Bobby Ballesteros ng New York City. Ayan, mag-ingat po kayo dyan lahat. At sa lahat ng mga viewers natin na nandyan, maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel.